white siya. Kasi, gagamitin ito sa kasal. Ayan. Nakita ko sa inyo kung paano ko ito ginawa. Ito yung first layer, medyo makapal to. Parang ano to eh. Oxford. Ginagamit sa pang guardia na ano, na tela. Yung mga pang pantalon ba. Ito naman, yung malambot pang ilalim para hindi mainit sa balat. Pitch twill. Sa pagsasamahin ko lang siya. Ito rin. Ayun ulit. Flat. Paglagay ng marking 1.5 marking lang yung marking. Yun dun sa marking. Ranges. Tapos, mukha. Sa gitna. Lulubog mo siya ng 2 inches. 2 inches yan. Ayan. Dapat pantay ito at saka ito. 2 inches. Tapos, tatahiin to. Iipitin, tatahiin. Ngayon, ang gagawin ko, gugupitan ko to. Ayan na. Tapos magre-ready na ako ng garter. Gawin natin 10 inches yung garter. Kasi, para malalaking mukha. Ayan, 10 inches. Dahil kung isasama ko, ipapaloob ko na siya sa tupik. Kain ko na yun. Tapos na 5 pieces yung gagawin ko nito. Pwede siyang lagyan ng logo. Printable siya. Hindi siya masisira pag prinintan. Printable. Pwede siyang lagyan ng logo dito. Pwede siyang lagyan ng print. Diba? Yan lang. Gagawa muna ako ng 25 pieces nito. Sana nasundan nyo. Okay. Medyo tired ako. Haggard ang lola nyo kasi pagod ako eh. Sa pakaramdam ng aking mga anak. Okay, thank you for watching po. Sana nasundan nyo. Maganda pang negosyo to. Pang giveaway. Uso ngayon yan. Kailangan yan. New normal na pag mga kinakasal, mga naka-face mask. Okay, thank you for watching and God bless. Bye-bye.